siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Baganern Secret File ng ating kabisyo na si Raymond. Si Raymond na mayaman, madatong tinatawagan ng mga chika bebe na nag-o-offer ng extra service. Kaya naman nang merong isang babae na nagngangalang Barbara, Barbie for short, etong si Raymond ang kinuntak. Nasa kalagitnaan siya nun ng pag-withdraw pero wala palang mawi-withdraw sa ATM kasi biglang nag-offline. Gayon pa man, masaya naman tong si Raymond. Bakit? Kasi syempre may ganap siya sa araw na iyon. At nakipagkita na nga siya kay Barbara at doon na naganap ang ibang klaseng withdrawan. Back entry daw ang nangyari. Backdoor entry. Ano ba yun? I'm not really sure about it eh. Kaya naman, sige, sama-sama tayong ma-enlighten dito. Pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and valid reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Russell. Grabe, nanghihinayang ako sa ibinigay mong pera, Raymond. Sana ako na lang pala si Barbara. Charot, may darot. Alam kong bawal yung extra service na yan. Siguro, ang meeting place nila ay sa massage spa. Happy weekend, DJ Rocky, and take care always. Talaga ba? Massage spa ba lang ba yung nagaganap yung mga ganon-ganon? San ba merong ganon? Nang mai-report? Charot! Charot, may darot. Anyway, ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Brian Mariano, our SPG expert. Pass daw muna siya sa voice message. At ang masasabi niya dito ay, kadiri naman ang ginawa ni Barbara. Kung ako yan, hindi ko siya bibigyan ng bayad o babawiin ko ang binayad ko. Malas na merong nangyaring ganyan. At makakahanap ka rin ng customer na masasatisfy ka. Sa mga nagpapa-extra service naman dyan, linis muna ng black hole bago makipagbakbakan para masulit ang ibinayad sa'yo. Yun lamang po, DJ Rocky, ingat palagi. Paano ba kasi maglinis ng backdoor entry? I mean, paano ba naman maglinis ng exit? Paano maglinis ng black hole? Black na nga siya. So, paano mo siya mapapa-white hole? Kailangan ba i-cotton buds mo? Ang graphic ng cotton buds. Lalagyan mo ba ng alcohol yung cotton buds? Ang hapde! Na-imagine mo ba? Kulang na lang may betadine kang ilagay. Wait lang ah. Sige nga, sabihin nyo sa akin ngayon, paano ba talaga maglinis ng tama dyan sa black hole na yan? Kasi di ba normally, ang ginagamit natin panlinis, tubig na malinis at kamay natin, plus sabon. Diba? Hindi pa nga sure nung iba na yung sabon na yun ginagamit pala doon sa black hole. Yung iba ginagamit nun sa face nila. Kaya kapag nakita mo na yung sabon ninyo na nakapwesto sa ibabaw nung toilet ninyo doon sa may malapit sa flush, ang ibig sabihin nun,
ginagamit yun pang ano. Huwag kang magkakamali kasi yung akala mong saya-saya mo pa malilinis yung mukha mo, yung pala galing yun sa paglinis ng black hole. Ewan ko na lang kung anong klaseng hole yung magawa niyan sa pagmumukha mo pag ginamit mo. Okay. So mabalik tayo sa usapan. Paano nga ba talaga nililinis ang black hole? Kasi sa pagkakaalam ko po, gumagamit tayo ng malinis na tubig, gumagamit tayo ng kamay natin, at gumagamit tayo ng sabon. Diba, ganito yung step doon. Hugasan mo, lagyan mo ng tubig. Tapos, after nun, gamitin mo yung kaliwang kamay mo, tapos lagyan mo ng sabon, tapos tsaka mo ikuskus o ipahid. Tama? Tama? Or may tama lang ako. Kasi ako lang yung gumagawa nun. Pero di ba ganon? Tsaka thank God for the invention of bidet. Kasi kung walang bidet, kabisyo, ay, hindi ko kakayanin. Hindi kakayanin ng iba. Ang lagkit ng feeling, ang jahe ng feeling. Kailangan talaga may tubig na malinis na dadaloy dyan para malinis mo. Kasi yung iba, ay, hindi lang black hole nandun. Parang minsan may mga bato-bato pa. Parang may mga intergalactic kung ano-anong cosmic pa dyan. Alam mo yun? Tapos na. Punasan mo ng tissue. Ganun maglinis ng black hole. Tas, naalala ko pa, ang turo sa akin, wag mo daw gagamitin panghugas yung ginagamit mo pangkain. So for example, pag nagkakamay ka, ang ginagamit mong pangkain, kanang kamay mo, wag mo daw gagamitin yun pag naghuhugas ka ng black hole. Ang gamitin mo daw yung kaliwang kamay mo. So kung ano man yung hindi mo masyadong nagagamit na kamay, especially kapag kumakain ka, umiinom ka, o kapag may ginagalaw ka sa pagmumukha mo, yun daw yung gagamitin mo panghugas ng black hole mo. Hindi po kasi sapat na wet wipes lang, tsaka tissue lang. Dapat talaga binabaril yan ng bidet para malinis. Ewan ko lang sa iba kung gumagamit pa sila ng sandok, ha? Sa pagkakaalam ko, yung iba ang ginagawa nila para luminis, polypectomy? Tama ba yun? Basta something about yung intestines. Merong ganun, yung naglilinis ng ganun, lalo na kapag may problem ka sa intestine mo, nililinis yun. May operation na ginagawa for that. So baka nagkulang ng ganun yung si Barbara. Tsaka sabi din nila, bago nyo daw gawin yung backdoor entry, kailangan daw makadumi ka muna. Maglinis ka ng dumi mo, ganun. You make sure na walang excess. Kaya gagamit ka ng bidet. Yun, endoscopy or colonoscopy. Yan. Sabi dito ng Chewy, kakapasok ko lang dito, ang ganda ng topic. Diba? Swertihan din pagdating sa banyo eh. Kasi kapag natapat ka dun sa mga banyo na walang bidet, ay, ang hirap. Mapapaisip ka minsan, saan kaya talaga napupunasan ng tama ang mga black hole? Baka pwedeng ikaskas na lang sa pader. Adere! Anyway, eto po, sabi ng ating kabisya na si Gab Valletta. Ang mapapayo ko lang sa ating SF sender, kung ako, sa'yo, gagawin ko, maghahanap na lang ako ng nagmamahal sa akin at alam kong mahal ko. Dahil pag puro ganyan, baka posibleng magkaroon ka pa ng sakit. Sa alam mo na, gumawa ng bagay na ikakasaya, pero dapat protektado pa rin para iwas kung ano-anong sakit
alagaan ang sarili. Pabati po, Idol Crush, pinakamaganda ka talaga sa aking puso't isipan. Walang halong charot with harot. Maraming salamat, Gavoliera. Ito pa sabi ng ating kabisyon na si Charles. Am I listening to the song Don't Blame Me by Taylor Swift? Pero ang sabi, they say she's going to fart this time. Nagets mo Parang yung secret file sender lang sa SPG yon ha. She's actually going to fart that time. Nag-alboroto pala sa bangko tapos nilagay sa alert level 5. Lesson learned, uminom ng tubig, wag soft drinks, baka umepekto ang bulkang Taal sa black hole. Charot with Harot. Well, ako, ang masasabi ko lang talaga dito, it's better to be safe than sorry. So, hindi ako naniniwala sa mga pa-extra service dahil posible na may makaligtas, diba? Na kung ano man dyan, it's better to be safe than sorry once again. At saka yung mga pangyayari talaga tulad ng mga pagbabomb, pag-explosive, hindi maiiwasan yan kung hindi masyadong napapaghandaan. Pero siguro dahil nga talaga sa pangangailangan ng pera ni Barbara, yun na yung nakita niyang resort or tinatawag nila last resort ang kontake ng ating SPG Secret File Sender. Sana dumami pa yung katulad mo na nagbibigay ng pera in a good way. Oo. In a right manner, in the right manner, in a good way. Sana ganun. Pwede naman pag-aralin diba? Pag-aralin, turuan ng tama, kung paano maghugas ng black hole. Hindi, pero nakakapanghinayang yung mga pera, diba? Na nawawaldas ng isang taong naghahanap ng extra. Kaya lang, paano kung pag may pamilya ka? Pwede naman sa asawa mo nilang ibigay yung pera mo. Although walang nabanggit yung SF sender natin kung meron siyang asawa. Pero kung single ka, ay kahit ano pang gawin mo sa life mo, then go ahead. Wala ka naman natatapakan tao Oh. So, SPG Secret File Center, ang masasabi ko lang sa'yo, it's better to be safe than sorry. Mas maganda na protektado ka. Proteksyon bago aksyon. At ang pinaka-safe na mangyayari sa buhay mo, maghanap ka ng taong mamahalin ka at mamahalin mo para 1:1 at makakasiguro ka na kung sakali mang may bumulwak, masasalo mo. Ay, hindi pala ganon yun. Kung sakali man, napiliin mong mag-backdoor entry at ma-analyze mo na yun talaga yung gusto mo, makakapag-suggest ka talaga na kung po pwede naman, makapaglinis muna. Ako na bahala mag-cotton buds sa'yo. Charot, Twitter. Anyway, Kabisha, maraming salamat sa iyong pagtutok and shoutout by the way sa Bulacan Overdrive Grab drivers, kay Jobert Vertusado and kay Erald Mooring. Pahinante niya raw na si Ezekiel at Brian, i-shoutout ko daw. Relate sila sa kwento kasi dati pumasok sila sa black hole paghugot maraming mais. Hirap pa naman tunawin ng mais, guys. Tandaan ninyo ang mais, mga ilang araw po yan natutunaw kung hindi nyo pungunguyain ng maayos. Kaya bago naman kayo makipagsapalaran, makipagbakbakan sa gera, utang na loob. Mga madaling tunawin lang, 'di ba? Kung merong black hole diyan na papasukan. Ayusin po natin nang sa gayon, hygienic naman tayo, 'di ba? Hindi po magkakaroon ng madumi, masalimuot at mabaho na sagupaan. Panatilihin po nating mabango pa rin ang gera na magaganap.
Anyway, Kabisyo, you wanna share your secrets? Share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for Top Secrets. And you are listening here sa 92.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in Super Paganer Secret 5.